sa Sling Live. Huwag ka magmahayig sa mga gidakan natin. Ha? Nalipay ka nga gidakan Oo, natin. nalipay ko. Nakalaan ko. Ay, ginako. Sabi ko, ano, kung nalipay kay, lalag sa kong kanhi dire. Mo ba yung pangandoy, ng kanhi. Oh, ito na yung kuwari. Taisok na mga lagta sa tulis. Ano, hindi ka natin. Yes, thank you. Banatan na ako dire kay. Lalag sa lalag sa kanhi. Tulis ako nag-video kay. Para alam mo sa show. Wala man ito maklaro. Nakakaraw na ito. Ako pakita nila sa mga showing. Ipagay ko guys kung napakidari. Ano yung ako gusto ng laagan. Thank you so dapat tahu ba? Tahu ba? Hello guys, nagpahulay sa amin kaya nakukuhaan, daga na kayo may selfie. Naglagot ko siyang sanina kay siksi ka kinaan lang pa ipaubos. Maninga sanina. Hindi ko ka off shoulder dyan. Manya na may mga dito sa ubos na ikanal kay kuhaan. Iguling ko siya may diri sa taas. Iban kayo nagpaan. Anak mo na naibayan. Mauna ang? Naibayan. Manay ba? Isa may sulod na ana. Isa may sulod na ana. Marag sinihan. Murag sinihan. Pero ang sinihan, bisig ko sa nga mga showing. Ha? Bisig ko sa o kana pong mga Hindi ka nang bag. murag yung pag sinihan nga dako lang siya. Basta kay na siya umusod ka na naibayan. Hanggang murag 1,000 o 500 pero consumable man siguro. Ano ba? Lakaw. Ano din lang. Kaling ko sa may diri kay. Pahangin mi diri. McKinley Hill. McKinley Hill. Mo daw do kay ni ang na-entrance. So, ano siya? Na kay sinihan daw kuno na mga bali 1,000 daw or 500. Nadala naman mas kamas kayo. Man may mga kwarta ko. Iga naman nag-selfie. So, ano ito lingkod lang. Happy na kayo rin. Lingkod. Then, lang sila guys. Picture sila. This is a Venus vlog. Kasi kaya akong kauban guys. Wala naman ko yung load. Hindi ako mag-FB live. So magkuhan na lang po. Videos. Sarang lagi tambayanan dari guys. Para selfie di si Mika uli nakauma. Di sino ibigay di. Ano naman kung magsuot ng ani guys kay hina ako turis bilis di ba yung kumaingon ani may pula turis tate kay nagsuot ako yung ani Anak lagi, yan naman. Di, anak lagi yan. Kaya hindi siya buskos. Sabi ito kay buhok.
na. Oo, di na magsigsaka. Sa pa. Nagkat. Ay, nag-live. Wow, Ay, patay ka sa mani mo. Ano na kakay mo? Tanaw ko mo live. Mo tanaw ko live. Oh, wala man. Live. Di ba ko na live? Video. Hindi na. Saan Bala siya na. I-live siya na ko. Video vlog mo ni. Hi! Lagi para sa Oh, inyong vlog. okay. Oh, please. Hi! Please subscribe. Precious makeup birthday. sa iyong vlog na. Welcome to Italia. Yes. Look at that. Ana, it's Hello guys. Ito, oh, nice. Sa gawa sa Love of Venice. Dako, ano siya. Ada kang picture diha so ay. Dira. Kay hayag. Asa? Ano sa gawas? Gawas ng Venice. Awan mo guys. Sa gawas na wala kang taxi kay manguli na mo. Urot na amo ang aluban mo si selfie. Awa. Lingkod siya may kacho. Ano sa gawa? Kauban. So, ano sa ibabaw gusto mo itong building. Release. Bye bye. Sila na po. Uli na ko uma.